Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Pabalik naman po ang Iwangan ng Pangasinan. Sana po ay huwag po kayo makalimut pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at yung napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi po matutumbasan sino man, kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyo lahat. At gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya na ipagkakalog ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman ng mga panggamot ng spiritual, physical karamdaman at mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Iwangan ng Pangasinan. Sana po pakaingatan lamang po ang aking mga binabahagi at tiwala po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po sa inyo ngayon pong araw to ay yung orasyon sa pampatalino o pampatalas ng isip o isipan po. Ito. Ayan po. Sa akin libreta po ito nung nag-aaral pa ako at subok na nagamit ko na po ito. Ayan po. Orasyon pampatalino o pampatalas ng isip o isipan. Ang pag-usal po nito ay direkta na po ito at ipo sa dibdib at isang basong tubig po ng 3 beses po at inumin po. Sa mga mahihina po yung mga ulo dyan, ito na po yung gagamitin po yung magagamit po yung kung kukuha po kayo ng nag-aaral po ng mga college po dyan na mga magtitik po ng exam, ito na po yung usalan nyo po. sorry po po dapat maisaulo po ninyo ito. Ayan po. Narito po ang orasyon po. Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Dios Sempiterne Omnipotente Rego Bata Isus Uhere Noctium Salvame Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, madali akong magsaulo aum. Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Dios Sempiterne Omnipotente Grego Bata Jesus Uhere Noctium Salvami Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, mabuti akong magsaulo aum. Pax Domini Nostri Angeli Domini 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 Persicut Dios Sempiterne Omnipotente Grego Bata Jesus Uhere Noctium Salvami Ego Verbum Christum Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, madali akong magsaulo aum. At ipo sa dibdib po ng 3 beses po at puma po ng isang basong tubig, ipo sa tubig bago po kayo matulog sa gabi o pagkagising sa umaga. Kung pupunta po kayo mag-exam po ay usarin nyo po ito at ipo sa dibdib po ninyo. Ayan po, napakabisa pong orasyon po ito. I-screenshot nyo po at kung nyo po gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya na i-share ko po sa inyo lahat ng aking mga po. Marami po akong i-share po sa inyo. Sana po ang gawin nyo po rin po ay mag-subscribe po palagi at paki-follow aking Facebook page Iwangan ng Pangasinan. Tanin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Napakabisa po ito na marami na pong ginamitan po ito sa awa ng Diyos po nakamtan nila po ang bisa. Basta sabi ko sa kanila, magtiwala lang po kay sarili po ninyo at may nagkuhan po ito, gumamit na po rin ito na nag-take ng 2 nag-exam sa sundalo po ay na awa ng Diyos po ay nakapasa sila. May nag-take na rin po dito na nag-exam sa isang
sa madam po, kumuha ng madam, nag-exam po siya nag-examine. Ito po ang ginamit niya, binigay ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, isaulo mo muna ito bago ka sumabak po sa pang-exam, mapapasa mo ito. Basta taos puso mong gawin at may masiding nais, ay makakamtan po ang visa. Marami po na akong pinagbigyan po nito, hindi lang po sa kapatid ko, sa anak ko, nagamit nila po, subok na po ito. Dapat po ay pakaingatan po ito. Isulat nyo po sa inyong libreta po at gamitin po nyo sa mga anak nyo po. Kahit na mga bata pa, turuan nyo na po ito. Napakabisa po ito. Wala pong po ito. Ipo lamang sa tubig at ipainom nyo po sa mga anak nyo po bago po sila mag-aral po. Ang dami na pong nakasubok po ito. Hindi lang po ang ko po dito, estimate ko, hindi lang po 30 tao na nakadagamit na po ito na nakapasa po sa board exam, naging engineer, guro, yung 2 sundalo. Marami po, hindi na ko maalala po yung iba. Ito po yung pinagamit ko sa kanila na pangkon po sa oras, yung pampatalino o pampatalas ng isip o isipan po. Yan po. Kaya gawin nyo na po, screenshot nyo na lang po para makopya nyo po. At para may magamit po kayo sa mga anak nyo. Kahit na kayo po, kung medyo mahina po yung ulo nyo po, ay ito nyo po yung gamitin po nyo para pampatalas ng pampatalino ng isipan o isipan po. Pax Domini Nostri, Angeli Domini, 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 Persecut Dios, Empeterne, Omnipotente, Grego Bata, Isus, Uhiri, Nokum, Salvami, Igu, Birbum, Christum, Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, madali akong magsaulo, aum. Yan po. 3 beses po. Pax Domini Nostri, Angeli Domini, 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 Persecut Dios, Sempiterne, Omnipotente, Grego Bata, Isus, Uhiri, Nokum, Salvami, Igusum, Igu, Birbum, Christum, Pactum. Ang isip ko'y napakatalas, mabuti akong umalala, madali akong magsaulo, aum. Yan po. Sana po na gusto po nyo aking ibinagi po. Shoutout po sa inyo lahat. At sana po huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang binigay ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Po. Screenshot nyo po. Maraming salamat po. Bye-bye po.